General Santos City, Philippines, Magic Mike Plania! Mike Plania alias Magic, ang isa sa mga prospect ng Philippine boxing na ilang laban na lang ay talagang mapapasabak na sa inaasam-asam na world title. May pambihirang estilo at galawan at may nakakagulantang na lakas na tila isang mahika na kung matatamaan ka ay talagang makakakita ka ng mga kumikinang na alitap-tap habang pabagsak ka sa ibabaw ng lona. Sa kasalukuyan ay may impresibo itong kartada na 26 wins, 3 via knockout at may isang talo. 25 pa lang ang edad at ito ay nagmula sa General Santos City, South Cotabato, ang lugar na kung saan nagmula ang ating pambansang kamao. Taong 2016, nakuha niya ang titulong WBF International Bantamweight title. Taong 2018 naman ay nakuha niya ang WBC Asian Boxing Council Silver Super Bantamweight title. 2019 naman, nakuha niya ang IBF North American Super Bantamweight title kontra sa undefeated na Nicaraguan boxer na si Giovanni Gutierrez via unanimous decision. At bukas naman ay muli na naman siyang mapapasabak sa isang laban na tila ang huling hakbang na lang para mabuksan na ang pagkakataong makalaban sa isang world title kung sakaling manalo. Pero isang bigating boksidor mula sa Amerika din ang kanyang makakalaban dito. Ito ay ang undefeated at knockout artist at kasalukuyang WBO North American Boxing Organization Super Bantamweight Champion na si Raiz Alim. Nagkita na ang dalawa sa presscon at mapapansing napakaseryoso nitong kalaban. Dalawa lang naman ang pwedeng isipin nito. Una ay may masamang balak ito sa ating alaga. Baka planong pabagsakin at talunin agad. Or pangalawa, tahimik ito dahil may takot o kaba na nararamdaman sa tinaguriang alias Magic na ating kababayan. Pero sa interview ay confident naman daw itong Amerikano na siya ang manalo. At kahit sa pustaan ay sobrang dihado ng ating pambato, marami ang naniniwalang easy fight lang ni Alim ang Pinoy. Pero alam naman natin na itong si Plania ay patawa-tawa lang, pero may lihim pala itong sandata na talagang magbibigay sa kalaban ng matinding problema. Gaya na lang sa ginawa niya sa hambog na American boxer din dati na sobrang bilib sa sarili ay kinain lang ang mga pinagsasabi. Nagulantang sa lakas ni Plania itong hambog na si Joshua Greer Jr. Ilang beses pinabagsak si ibabaw ng lona. Kayo mga pre, sa tingin ninyo isang upset win na naman ba ang magiging resulta pabor sa ating pambato na si Mike Plania? Sabay nating balikan ang laban ni Mike Plania kontra sa sobrang liyamadong Amerikano na si Joshua Greer Jr. Muli nating tignan kung paano ginulantang ng Pinoy ang buong Amerika. Round 1, mabibilis na jab agad ang binibigay ni Joshua Greer Jr. sa Pinoy. Pero ito si Plania ay naghihintay lang pala ng timing para sa solidong counter. If the shot opens up, it'll be to let the fight come to him like he's doing right now. Oh! He puts Greer down! Gulat ang Amerikano sa lakas ng kamao na tumama sa kanyang panga na nagpabagsak sa kanya. Tila isang magic ang kamao ng Pinoy. Umikinang agad ang mga mata nitong si Greer Jr. habang pabagsak si babaw ng lona. Yeah, Greer's responding the right way at least as of right now, but yes, you got to deal with embarrassment. Round 2, palitan na naman ang dalawa ng mga malakidlat sa bilis nilang mga suntok. Medyo naging maingat na din ang kalaban dito. Gumagamit na ng distansya. Takot ulit matikman ang kaliwa ni Plania. Round 2 in Vegas. Josh Greer. Well, a word of encouragement. Round 3, mas uminit pa ang laban. Mas nagpapalitan na ang dalawang mandirigma ng mga solido nilang suntok. Parehong mga counter puncher ang dalawa. Parehong nag-aabang ng pagkakataong makatama ng solido. Deontay Wilder saying it's tough to throw a no. It's counterintuitive, but if you do it right, get your work on. From Vegas. MVP once we get through with this critical main event. Dan at ESPN.com, and he was floored in the first round. Umaatras na din dito ang Amerikano. Nakaramdam na ng takot sa lakas ng birada ng Pinoy. Just whips
lifts it in there. He doesn't throw it hard, but it lands on plenty. It is. It is. It's one. That left hand. I would move away from that left hand. I would move the opposite way and use my jab. They're now circling. To hit. There it is, right there. You see Plania get out of position. Round 5, pinapapasok na ni Plania itong kalaban. Tinitikman ang lakas nito pero wala lang sa Pinoy ang mga suntok ni Guerrero Jr. Pinapagpag lang ni Plania. Live from Vegas. Televising his fights, he was throwing over 66 punches per round. In the last 3 Round 6, tinatadtad na ni Plania ang bodega ng kalaban. Walang nagawa kundi umatras na lang itong pambato ng Amerika. with long-range right round. He has been less than what we said we would be monitoring. Mistakes, so therefore he won't throw as many punches because plenty is landing shots. Pinapapasok ni Plania itong kalaban. Napagod na sa kakahabol sa tumatakbong kalaban. Yeah, he actually told me, take advantage. Here just a few seconds ago. There has to be careful. When he does something, Plania. Sa huling segundo, huli na naman ang isang halimaw na left hook itong kalaban at bagsak sa pangalawang pagkakataon sa kanilang bakbakan. Of that right angle, of that parallel to the ground. Round 7, tila nang gigil na itong si Guerrero Jr. Ramdam na niya na lamang na si Plania sa scorecards ng mga hurado kaya naging agresibo na ito. Bumabawi sa Pinoy na dayo pero patuloy lang na inaangasan ng Pinoy itong si Guerrero Jr. Pinupuntirya din ang bodega nitong Amerikano. Steps into this spot and has been delivering all night long. Live from Vegas. A chance to check in with Mark Reed. Round 8, matinding palitan ang makikita. Naging pressure fighter na si Guerrero Jr. dito. Gustong makahabol sa scorecards ng mga hurado. An uppercut that tries to wrap around the right hand, if any. Success that I've seen him have throughout the course of the fight. No doubt about it. Nakakabawi na si Guerrero Jr. Dahan-dahan na ding nauubusan ng kargada sa bodega itong si Plania. Tonight. A far better round for Josh Greer. Landed a right hand there as well. Trying to mount a link. Josh Greer trying to keep his status. Round 9, mas agresibo pa din ang Amerikano. Mas makamay at mas nakakatama habang ang Pinoy naman ay umaatras sa laban. Not only does Greer have to watch the left hook, he has Shot through and maybe even the score on the scorecard. Nauubusan na ng gasolina itong si Plania. Kaya ang diskarte ay gumagamit na ng distansya. Now here's the 10th and final round. Trying to chase him. Last round, inutakan na ni Plania itong si Guerrero Jr. Alam niyang lamang siya sa puntos kaya ginagamitan na niya ng distansya habang patuloy sa paghahabol naman itong Amerikano. Said he was primed. He said he was ready. Seemingly getting better. 23 years old. Di lang lakas ang ginamit ng Pinoy sa laban, kundi utak din. Pinabagsak ang hambog na kalaban gamit ang lakas at inutakan sa mga huling rounds habang papaubos na ang kargada sa bodega. Ginagamitan na niya ng distansya. Panalo ang Pinoy via majority decision. Isang upset win ang ginawa ni Plania. Ginulat niya ang Amerika. Mike Plania! Not quite sure what Dave Moretti was watching. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.